break kain muna tayo. Gutom na ako. Nakasan na ng tanghali. Kain tayo. Mga naktor. Kain. Nakaparking ng motor to. Pupunta na tayo sa spot natin. Lapit lang dito yun. Hindi ka sasabihin bawal kasi. Guys, ito na yung spot natin. Mayroon dala tayo hipon. Dito muna tayo. Data na tayo. Try natin. Ayun, ang dami yun. Ewan ko kung ano yun. Tilapia ba yun? Ang dami dun, oh. So, try na natin dito mag-set up. Try natin. Baka may lapo-lapo. Pero ano siya, oh. Low tide. Mababa. Try natin maghagis. Try na natin ito. Yung ginawa ko kagabi. Yung 2.5 na singka, 2.5 grams. Ito mga ano natin. Pag wala akong huli sa hipon, try natin yung ginawa ko. Ito yung lure na to, itong orange sa yung green. So ubusin muna natin yung hipon dito. Hindi na ako pupunta ng dagat, dito na rin. So ito yung hipon natin, nandito na. Ito yung hipon. Hindi natin magpain. Ito na, tabo na mata. Hipon. Set ko na. Natin yung malaki. Amoy hipon na. Ito yung rig na ginawa ko. Yung isa moving, yung isa hindi. Ayan. Try natin. Paano ba? Ito ganito. Malaking hipon to. Natin ito para dalawa. Sa ano, unang kagat, ano kagat? Pagdalit. Unang kagat, ano? Lapo-lapo.
Unang kagat, lapo-lapo. Ito. Unang kagat, lapo-lapo. Napok dyan. Sabit ka agad ah, parang sumabit ah. Bigat. Parang ang bigat ng ano ko. Ba't ang bigat? Ano yun? Palaka? Okay na yun. Bato. Anong yan? Ano itong kumain? Tingnan nyo. Hindi ko alam to. Tingnan mo. Tingnan nyo. Tangina. Bato. Yan dali. Kaya pala walang yun. Kaya pala ang bigat bato. Walang hindi lapo-lapo. Tingka pa. Ayan. So time check pala natin. 10:21. 10:21. Diba? 10:21. So wala pang mabagat. Pagka wala doon, di pa tayo dito. Tapos tayo dito. Yan lang na malapit. Ito. Nag-strike, may nag-strike. Nali. Ano ba? Wala. Putang ina. Nararamdaman ko may nag-strike. Yun. Yan lang. Ano muna. Wala oh. Nawala yung hipon. Wala yung hipon. Sabi. Wala yung hipon. May nag-strike. Kaya. Then. Pain pa tayo ng isa pa. Nawala oh. Ay nawala. Pain pa tayo ng isa. Ganun pala feeling ng may nag-i-strike. Na ano yung dulo. Ay hila-hila. Parang maliit lang ata yung ano nag-i-strike na yun ah. Hindi na hook eh. Tayin natin. Baka makaano tayo. Baka fish on. Gawa ulit tayo. Sinabit. Buti ito hindi kasama yung sinker. Natira. Ito yung natira. Sumabit sa bato. Sayang. Bali ang gagawin ko na lang. Isa na lang. Isang hook na lang. Sayang yung isang hook. Tatlong hook na lang tayo. Bali ito yung ano, bali dalawa na lang natira kung sumabit to. Yung isa sumabit lang. Dito naman tayo kabila. Merong isda dito yun eh. Yun oh. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan. Kung nakikita nyo. Ayan. Pwede na yan, pampaksi. Pambakas, di ba? Ayan. Ayan, banda.
Mabuta. Ayan na. Nahuli ako. May nahuli ako guys. Uy, bukaong. Bukaong guys, oh. Oh. Yes, nakahuli din. Kita ba guys? Ayun oh. Bukaong oh. Uy, bukaong. Yes. May huli din. Oh guys oh. Hindi ako zero. Hindi ako zero guys. Laki ng bugaong. Ayun o. Bugaong guys. Bugaong guys. Bugaong. Bugaong. Saan nyo guys yun o. Kasi laki ng lapad. Kasi lapad ng ano ko. Pahay natin hipon. Ayun o. Hipon. Erko. May ngipin pala. Sandali. Pakita ko sandali. Kuha ko yan. Grabe guys oh. Bugaong. Bugaong. Kasing ano. Laki nyan. Bugaong guys. Bugaong guys. Meron tayong huli oh. Bugaong. Ayos. Meron din tayong huli. Hindi tayo zero guys. Try natin to i-taste kung masarap. Pahin ko ipon. Naka ano. Anong oras na ba? Dali. Oras na ba? Time check. Isang oras din. 11 na oh. Ano 11. Bali isang oras din tayo na gano'n. Hindi tayo zero. Huli guys. Huli. Ayan ka lang. Huli. Huli guys oh. Huli. Okay. Paing hipon. Ayan. Wala na yan. So, pagka natin to. Try natin kung anong lasa. First time. Ang hirap ano. Baon na baon no. Ganda ng pagkahila ko eh. Okay no. Huli. Sabit. Sabit na siya dyan. Tapos ulit tayo. Ipon. Pain. Doon ulit. Meron na tayong huli. So yung ganun guys no. Ganun pala talaga ang feeling. Ang sarap pag nakakahuli ng isda. Yung mga master. Tapos yan nagagis ulit tayo. So halos ano rin yun. Isang oras din tayo nung nagsimula. Tapos nakahuli tayo sakto isang oras. Tapos ang ano nun, nakapag-donate tayo ng 2 hook kanina, sumabit. Alam ko may strike nun eh. Sinabit siguro lapo-lapo yun na umano sa bato. Tagal kong inantay yun. Tapos ngayon yun, ano, bugaong. Dito nagano ako, muntik na sumabit. Dito sa kabila. So yun, antay ulit tayo doon. Kasi padaan-daan lang yung ano dito. Yung isda dumadaan-daan lang yan dyan, paikot-ikot sila. Yung bugaong nga, yung bugaong yan. So sana meron pa ulit. Wala na nag-i-strike eh. Mamaya-maya na lang ulit.
kala. Strike. Balik-balik yan. Ayan natin. Wala ah. Wala yung strike ah. Mamaya babalik-balikan yan. Ubusin yan. Kain muna tayo. Gutom na ako. Alas 12 na ng tanghali. Kain tayo. Mga master. Habang ngayon yung ano, sa pagbaba tayo. Habang nagkaantay, kain muna. May huli ako. Ito. Ayop yan. Okay lang inang huli yan. Tingnan mo. Yeah guys. Kita nyo ba yung huli? Kita nyo ba ito? Kaya pala bigat. Akala ko kung ano. Oh master, oh, kakaiba master. Nakita nyo ba? Alimango. Catch and release tayo. Wala naman itong ano. Wala niya oh. Ayan oh, hook siya oh. Akala ko kung ano, sumabit o ano. Ayan oh, alimango. Catch and release tayo. Sipit ka. Baba sipit ako. Paano ba ito? Kanan. Hook siya. Kakaibang hook to. Kaya kaya pala nauubos na alimango. Ano ito alimango eh. Paano kaya ito? Lumalaban no? Ay, buta. Ay, ang katsin nila kuwisi. Wala tayong mga ipit. Inubos ng ano ba, hipon. Puputunin. Kaibang ano to, nahook siya. Catch and release, time check, 12. Oh, kakaibang huli. Mamay. Try natin dito sa kabila. Kakaibang ano yung huli yung kanina. Siguro ako lang nakagawa nun. Wala nakagawa ng alimango na nahook. Sa lahat siguro ng vlogger na nagpipishing eh. Ako lang yung merong ganong kakaibang huli, alimango na hook. So dito tayo ano, sa ilalim, laglag tayo dyan. Wala, mainit na yung ano, tubig eh. Pa high tide naman na. So dito maglaglag tayo.
malaki dito. Ilalim. Malaki dito. Papahinga. Mga master, may malalaki dyan, no? Tayo natin. Kaso parang ano, ayaw nilang kumain. Tumatambay lang sila dyan. Tingnan natin kung may mahuli tayo. Ayun, o. Ang banda dyan, o. Sa baba. Ayun, o. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung anong isda yun, eh. Ano, tumatambay sila, o. Ayun, o. Parang barakuda. Ano na to? Paddle tail na to, ito. Ito. Ayan. Wala nang kumakagat sa hipon. Ano na, hapon na. So try natin to. Baka sakali. Sagis. Wala nang kumakagat talaga sa hipon. Wala yung target fish. So mga master, yun, bagong spot tayo. Ito lang yung huli natin. Saka yung isang alimango. So yun, kanina dapat magtatagal ako doon. Problema po siya, niliguan ng ano, mga aita. Isang buong angkan. Wala na, hindi na ako wala nang isda doon, mabubulabog na. Niliguan ba naman, eh. So dito busin na lang natin yung yung hipon dito. Yan, tayo natin. Time check. Ano na, alas 3 na. Ito, alas 3 ng hapon.
Susunod na lang mga master, fish on.